So, ito na guys. Luto na yung ano natin. Yung halang-halang na baboy. Okay? So, sprinkle na natin yung ano natin. Yung spring onion. Okay? Yan. Okay? Guys, welcome to the YouTube channel. Today, simpleng luto ni Enrique. Wow. Hello po guys, welcome back po sa Simpleng Luto na Enrique channel. So ngayon guys, mayroon tayong simpleng recipe na gagawin. Ito yung tinatawag natin na halang-halang na baboy yung gagawin natin. Okay? So ito yung mga ingredients guys. Of course, meron tayong 1/2 kilo na pork. Yan, at saka of course meron tayong ginger, meron tayong onion, at saka yung garlic natin. Meron tayong 3 kutsara ng soy sauce. Meron tayong 2 kutsarang vinegar. At saka meron tayong spring onion, yung pang sprinkle natin mamaya. Meron tayong bell pepper. At saka of course, ito yung nagdadala ng bida, yung ano natin paanghang, yung siling labuyo. So pwede din yung gagamitin natin yung yung native na sili talaga, yung pinakamaanghang. Okay? And of course, meron tayong kalating kutsarang asukal, pang yan, pang pula ng langsa, at of course pangpalasa. At saka meron tayong 1 kutsarang asin, and of course meron tayong seasoning, bacon naman. At saka of course meron tayong yung paminta. Okay, so ngayon guys, lulutuin na natin guys. Stay tuned lang po. Thank you. Ngayon guys, nagpainit tayo ng konting mantika. Saka lalagay natin yung natin, garlic. Okay. Ayan natin na medyo golden brown. Bago na. Yung onion natin. Okay. Tayong luya. Ginger. Okay. Medyo marami-rami lang. Huwag na natin ubusin. Then yung pork. Ayan natin yung pork. Okay. Medyo malakas yun ako. Hinaan natin ang konti. Lagyan na natin yung soy sauce. Okay. Mamaya na tayo maglagay ng vinegar at saka ng asin. Saka yung natin, yung asukal. Wala ng langsa at saka papatimpla na rin. And of course, seasoning, bigyan na. Okay.
tayong kunting paminta. Yan. Yan, konti. Mas maganda yung ano, yung durog. So tatakpan natin ng mga ano, mga around 3 minutes para lalabas yung ano niya. Saka lalagay natin yung ibang. Okay? 3 to 5 minutes. So, ito na po yung itsura guys. Pinalagpas ko ng 5 minutes instead of 3 minutes para medyo maluto talaga yung ano, yung pork. Okay? So lalagay natin tong ibang ano natira. Yan, ito bell pepper. Sabay na tong natin siling labuyo. Okay? Saka yung vinegar. Yan. Tapos paglagay ng vinegar, huwag natin muna gagalawin para hindi po babalik sa ano yan. Hindi po titigas. Okay? So, ano mo natin, tatakpan muna natin ng mga 2 minuto. Saka tayo maglalagay ng sabaw. Ito na guys. Okay. Lalagay tayo ng isang basong tubig para may sabaw. Depende sa inyo kung gusto niyo masabaw. Okay. Okay. Halang-halang. Tsaka ano, lalagay tayo ng asin. Titikim tayo. Mamaya, huwag lang natin muna ubusin. Kasi naglagay tayo ng soy sauce eh. Okay. So, another 5 minutes lang. Tatakpan muna natin. So, ito na guys. After 5 minutes. So, titikin tayo. Okay. Yan. Sarap ang anghang. Ito, masarap talaga. Pwede pang pulutan. Tama na yung timpla. Okay, luto na guys. Lalagay na natin sa bowl. Okay. So, ito na guys. Luto na yung ano natin. Yung halang-halang na baboy. Okay. I-sprinkle na natin yung ano natin. Spring onion. Okay. Yan. Okay. Ganyan lang. So, sana po nagustuhan nyo yung simpleng recipe natin na halang-halang na baboy. Maanghang na baboy. At sana po patuloy po kayong susupport po sa Simpleng Luto ni Lake Channel at saka lalo na po sa mga bago po. Sana po sa subscribe po kayo at don't forget po to press the notification bell po. Thank you po. Thank you. God bless. God bless.